good afternoon po sa ating lahat at welcome po ulit sa ating YouTube channel na Belly Overload. Ngayon po ay meron tayong bagong menu na gagawin po, no? Ito po, as usual, chicken. Ang Kuwait ay mayaman sa chicken. Anyway, so ngayon po ang ating lulutuin ay Chicken Inasal. Ito po ay sikat na grill version po, no, ng chicken sa Kabisayaan. So, specifically, ang pinakamasarap na chicken inasal is yung Mang inasal. So, in my own version po, ay gagawin po natin ang chicken inasal. So, ngayon, wala akong, actually, ang ginagamit po ay legs, whole legs, or yung may pityo. So, ngayon po, ang meron kami sa aming kitchen ay ang isang whole chicken. So, ang gagawin natin, ito po ay nalinis ko na. So, hiwain po natin to ng whole legs at yung may pityo na may pakpak. So, yan po. So, samahan nyo ako na gawin ito from the start hanggang kainin na natin, no? Hanggang mag-grill natin itong chicken inasal natin to. In my own version po, disclaimer po sa mga Kabisayaan at mahusay gumawa ng chicken inasal. So, ngayon po ay i-chop natin to and then i-marinate natin mamaya at ibababad natin the whole night, overnight po, at tomorrow po tayo mag-grill. At meron pa pong isang recipe. Ito ay ang chicken oil. Tuturuan ko rin po kayo na gumawa ng chicken oil. Kung may mabibili na po kayo na whole legs chicken, tulad nito, whole legs chicken po ito. So, mas maganda kung makakabili na po kayo. So, gagawin natin itong backbone ay tatanggalin po natin. At ito pong backbone na to ay hindi naman to isasama natin sa ating chicken inasal. But, pwede po natin itong ilahok sa ating pansit. Ito, huwag nyo po itong itatapon. At itong ating mga taba, nakita nyo po ba yung taba na yan? Itong ating taba na to ay, huwag nyo pong itapon. Ito po ay magagamit natin sa ating chicken oil na gagawin po. So, yan po ang ating pitcho na may pakpak. Actually, itong ating chicken ay dalawang whole chicken po ito. Tig 1,100 kilograms. Ang gagawin naman natin dito, para sa ating pagbababad, hihiwaan lang natin ito. Slice natin dito para yung pagmamarinate natin ay pumasok siya sa loob. Nagkaroon tayo ng 4 na whole legs. Lalagyan din natin ng gilid yan. Yan. Tapos, 4 na pitcho. So, ito po ang imamarinate natin mamaya. So, be sure na malinis ang ating chicken. So, nag-prepare na ako ng garlic. Isang buo siyang ganon ng garlic. And then, ng ginger. Binalatan ko na rin. Ginayat ko ng maliliit kasi almires natin. So, yung ginger nyo is depende sa laki sa dami ng inyong imamarinate na chicken. Hindi naman durog na durog. At least, ano siya, may smash ba siya. Ating ginger ay pampatanggal din to ng lansa. Kung wala kayo nitong almires, pwede nyong gamitin kung may food processor kayo, pwede nyo rin pong gamitin yun. Okay? At ang ating garlic. Ayan yung ating mga recado. Okay, sugar, brown sugar, lemon juice, garlic, ginger, and then yung ating lemongrass na chinap natin. Okay? So, dito po natin ilalagay, imamarinate yung ating chicken. Ito ay malinis na. Unahin natin itong ating citrus na ating soda. Ito ay nakakatulong para maging
tender ang ating chicken. Yan, 2 cups. Ilalagay natin yung ating lemon juice. Yan, ang ating brown sugar. Tunawin muna natin yung ating brown sugar. Pwede na natin ilagay yung ating garlic. Ang garlic natin, mas marami. Depende sa inyo kung gaano kadaming gusto nyo rin. According to your preference. Maraming garlic, mas malasa. Okay? Ito ang ating ginger. Then, lagay natin yung ating lemongrass. Yung medyo dulo, yung ito, isinama ko na rin. Pero ito yung i-chop nyo po ito. Para mas madaling kumapit yung lasa ng ating lemongrass. At ngayon ay lalagyan natin ng soy sauce. At lalagyan natin ng oyster sauce. And then lalagyan natin ng ating ground pepper. And then lagyan natin ng salt. Sama natin itong ating lemongrass. Ito yung dulo ng lemongrass. So ngayon, ay titikman natin to according sa inyong panlasa. Sarap. Dagdagan ko na ng konting soy sauce. Ngayon po, kung gusto natin na medyo spicy ang ating chicken inasal, maglalagay po tayo ng chili. Ito pong gamit ko ay Chilli Flakes. Okay? Pwede kayong gumamit ng chili powder, or pwede po kayong gumamit ng chili na fresh chili. Okay? Yung siling labuyo. Chop nyo lang yon at ilagay nyo dito sa inyong marination. At ilalagay ko tong ating, yung na meron tayong lemon juice, di ba? So, ilagay ko tong balat niya. Yan, para maglasa siya dyan. Na-dissolve na yung ating brown sugar. Ngayon ay, lalagay na natin yung ating chicken. Kailangan mababad siya, no? So, supposed to be yung iba, nilalagay sa plastic. So, wala tayong ganon. So, ang gagawin natin ay, ang ginamit ko ay yung malalim na bowl at malaki. Para lahat sila ay nakalubog. Kasi ang importante, nakalubog yung ating mga chicken. So, tatakpan lang natin to ng cling. Ito pong ating marinade. Kung wala kayong time, kunwari, the same day nyo po lulutuin, at least 1 hour to 3 hours ay mamarinate nyo siya. Tapos, lagay nyo lang siya sa ref, hindi sa freezer, sa ref lang, para mababad siya doon. So, yan po, no, ang ating marinade na chicken inasal. Ngayon ay gagawin natin yung ating chicken oil. Isa ito sa mga hinahanap sa chicken inasal. Okay? So, ngayon, madali lang siya. Nakaipon ako ng, kita nyo ba? Nakaipon ako ng chicken skin. So, ito ay ginayat ko lang ng maliliit. And then, ilagay natin sa ating frying pan. So, ina-low heat lang. Low heat lang yung ating gagamitin. So, wala siyang oil. Kasi, yung pinaka-oil nitong chicken skin, ang magiging oil niya. Ito yung chicken skin kagabi na ating nakuha doon sa ating whole chicken na 2 whole chicken. Yung paggayat natin. So, tapos meron pa ako natira nung nakaraan na inipon ko yung chicken skin. So, pagka may chicken kayo na, lagay nyo lang sa freezer. Yan. At pwede nyo siyang magamit para sa chicken skin. So, lulutuin lang natin to. Mamaya, lalabas na yung oil niya. Yung sariling oil niya. Maybe mga 10 minutes.
Kita nyo na, yung sarili niyang oil. Hindi ko yan nilagyan ng oil. Yan yung sariling katas ng oil niya. Ang dami niyang oil na produce. Grabe. So, hinay-hinay lang sa paggamit ng chicken oil. Okay na itong ating chicken skin. Nahango na natin yung ating chicken skin. Nilagyan natin ng garlic. At lalagyan natin ng annatto powder. So, wala kaming annatto seed dito. Wala akong mabilhan. Ang dami akong pinuntahan, no? Wala akong makita. So, annatto powder ang gagamitin ko po. Pwede naman po ito. Pangkulay ng ating chicken oil. So, ilagay natin dito. Ito ay 10 grams. Pero kung meron kayong annatto seed, much better po na yun ang magamit. Ayan. Lulutuin lang natin to. Luto na yung ating chicken oil. So, ang gagawin lang natin dito ay ating sasalain tong ating chicken oil. So, kung ayaw nyo nang masyadong mapula, bawasan nyo ng annatto powder. Okay? So, yan. So, ito ang gagamitin natin pang-basing natin ng ating chicken. Lalagyan natin ng butter, yung pang-base lang natin po, no? So, kukuha lang ako ng konti para sa basing ng ating chicken. Mainit tong oil pa natin. So, ilagay ko yung ating butter. Ayan. So, butter ang ginamit ko dahil wala kaming margarine. Pero kung may margarine kayo sa bahay, yan, pwede nyong gamitin yun. Ito yung ating marinade. So, 2 way ang gagamitin natin sa ating pagluto ng chicken inasal. Itatry natin sa air fryer. At ito pong ating electric grill. So, ngayon ay start na natin tong ating chicken inasal sa pagluto sa air fryer. Okay? 200. And then, ilagay muna natin siya sa 10 minutes. A few moments later. Yan guys, yung ating air fryer. No? So, ang gagawin ko ay bibasing ko siya ng yung ginawa nating chicken oil na merong butter. Wow! So, yan guys. Binaliktad ko siya at nilagyan ko siya ng base. So, isalang natin ng 3 minutes ulit. And then, itong ating grill, electric grill. Pinainita ko na siya. Nakasalpak na siya. So, lalagyan ko lang siya ng butter. Pwede nyo gamitin ay oil. Pwede rin ng butter. Now, ilalagay na natin yung ating chicken. So, low heat lang yung ating gagamitin dyan, ano? Sa ating grilled naman, nasa low cooking lang kasi siya. So, pahira na natin ito. At babaliktarin na rin natin. Baliktarin natin para malagyan naman natin yung kabilang side. See? Hindi siya sunog yung ating chicken. Kumaamoy nyo dito, guys. Ang bango niya. Slow cook lang para pati yung loob ay naluluto rin. Ito ay nilagay ko na sa medium heat na siya. A few moments later. Okay guys, ito na po yung ating chicken inasal na niluto natin sa ating electric grill. So, paano malalaman luto na yung chicken? So, malalaman natin, di ba, hiniwaan natin to dito. So, pag wala na siyang pinkish sa between ng bone niya, luto na po yan. So, na-in na natin to kanina. So, okay. Hanguin na natin at kumain na tayo. Okay guys, yan ang ating chicken na, no? Itong dalawa na to ay sa air fryer. And then, ito ay sa grill naman, electric grill. Yan yung chicken oil natin, no? So, kung ayaw nyo nang medyo makulay, bawasan natin yung annatto powder. According sa dami ng oil na nilabas ng chicken. Okay? Yan po ang ating isang meal sa chicken inasal. Joke. In my own version po. At syempre, may libreng
soup, sabaw, sinigang yan. So, umpisa na natin kainin to. Gutom na rin yung mga kasama ko. Pasensya naman. Kumain tayo sa Chicken Inasal. Merong libreng soup. So, tikman na natin. Sarap. So, lagay lang po tayo ng chicken oil sa ating kanin. At kung may sili kayong labuyo, maganda rin. Ito, Chilli Flakes po yung ginamit ko. At meron na rin tong lemon. So, samahan nyo akong kumain na ating Chicken Inasal. Masarap. Malasa siya. Yan po guys. Nagustuhan nyo po itong video na to. Please, subscribe. Like, mag-comment na rin po kayo. I-share nyo na rin po ito. At nawa ito ipatikim nyo sa inyong mga mahal sa buhay. And be safe everyone. God bless you. Thank you for watching. At kung meron po kayong nais na paluto, comment down below. Thank you so much. God bless you. Bye!